tingin niyo po ma'am, maganda din po itong i-represent sa ating mga Pangasinense. Yes ma'am. Kasi masarap ito ma'am para sa mga sa mga tao. Yung mga sinigang, Ay, bakit hindi gulay, ka ganyan. Para gulay kasi pampalakas ng katawan. For me kasi medyo favorite ko ang puto. Kaya puto na lang talaga. Ilocano. Puto. Kasi gawang rice. For me po, parang yung fried boneless bangus po. Kasi po, parang sa dagupan po. Puto. Bakit po? Sa tingin ninyo kaya? Kasi masarap puto.